pianista. Sila Penny. Tsaka, graduate naman si Penny ngayon. Graduate na. Stig. Napakaswerte naman ng bata yun. Agriculture yata ang kanya Talaga. major. May future yung bata yun. Si Rob, si Dr. Galano. Sana naman nag-graduate din siya sa pagiging doktor niya. Magpasantala na yun ang Si, doktor. nag-graduate din siguro yun. Buti naman. Si Alan Santos. Part-time niya. Graduate na rin. Graduate din siya. Kumakanta eh, di ba? May isa Kumakanta mga- Prince and ano. Patient Piglets? Piglets. At Boy, saka si... spin na na. Tin, Have you diba? seen him? Parang Bali kaka. Prince in the Pig na lang. Parang kaka. Pig na. I mean, yung change. Mhm. Ganun. Hindi, Kaya- loko lang. Tsaka, hindi ko Loko lang. hindi ko mababasa to Tunich eh. Ano ba yung sinulat mo dito sa huli na to? Hindi ka. Nabasa ka, Tessa? Kalupi. Kalug! Big! Sino yun? Tama ba yun? Hindi. Sama Don't dito. be so cruel to animals, no? Parang tao rin naman to eh. Parang tao. Okay naman si... Ito talaga maraming nalalaman to eh. Pati si Kalubig eh. May makawawa naman yun eh. Biro mo, dati, meron siyang baon. Classmate niyo yan nung third Classmate mo year. ba yun? Isang beses lang, second year yata. Parang hindi ko matandaan. Merong gross na ginawa sa si Andrew Tanza. Hindi, si Andrew Cruz. Cruz, saka Si si... Sino kasama nun? May ginawa silang talagang matindi dun eh. Sa baon ni Si Kalubig. Candelario? Si Bodeng? Si Bodeng ba yun? Basta may nilagay sila sa drink ni Kalupig. Gatas pa iniinom yata ni Kalupig nun, sa container niya plastic. Gusto niyo malaman? Ano, nilagyan ng ano. Gross eh. Shit. Talaga? Okay lang. Yeah! Talaga? Ano sa isip mo? Yeah! Kung yun. Ano, Ano Eva? ba yun? Ebag? Ay, hindi, sandali. Okay. Okay. Ano, ikaw muna magsabi. Ikaw muna magsabi. Yes! Wadya eh. Hindi. Kung sa Artelio, honestly, Artelio ko ano yung nasa isip ko. Pero ikaw muna magsabi. Kasi baka mas gross yung nasa isip ko. May hair eh. My hair. Ay, hindi ko alam. Ano? Sabi mo nga, Tris. Ano? Bulbul? Really? Bulbul talaga. Tapos ininom ni Kalupig. Sabi, what's this? What's this? Ah, ito yung English Then, speaking. this English speaking na kulot na... Ito yun. Hindi, yung weirdo yan eh. Yung, Hindi naman sa weirdo. Okay, I know. I remember na... yun na. yung maitim. Maitim siya na medyo tayo. Ah! What's Sino this? nagawa nun? Sino? Blacklisted. Ganun na. Sino? Sino yun? Si Ju ba yun? Alam ko sila lang. Baka sila Fanny. Si Fanny. Penny. Hindi si Penny. Ibodeng mo yan. Tapos hindi lang yun. Ito naman, hindi naman kasing gross yun, pero nakakainis rin. Kumakain ng sandwich. Pagkagat doon sa sandwich, pagtanggal, may sumabay na papel de liha. Sandpaper. Pagkagat doon sa sandwich, Yeah. may sandpaper dito sa Oo, alam mo. Oh, yan sama. Sama talaga. Pero ang kinis na ng ngipin niya. Pantay. Ganun. Pantay. Ganun na lang na siguro. May ibang So, klase. yun. Kawawa. Sino ba ba? Baka may nakalimutan kami eh. Sila... Sabihin nyo na kung sinong nandyan. Sina ano will come here eh, sina Tope. Si Tope! Nako, si Tope. Nako, Ano pa nakalimutan yan? Si Kawawa, Tope. sorry. Nako. Tope. Sorry sila. Si Tabog! Si Tabuging! Tabuging. Tabuging! Jojo. Alam mo, Jojo. Pixie. Who else? Jojo Ferrari, siyempre. Erich. Makapunta na dito. Sino ba Erich? Sumerich. Wala na kasi kayo dun eh. Sumerich. Yung friend ni Tope, bale, di ba they're in one big group? Sa Ay, the Rizal? 2 J's. Sa Kibitzers. Yung mga Kibitzers. Sila Kibitzers. Pixie, sila Doreen, Huban. Alam mo si Doreen? Bettina. Pixie. Bettina. Peachy. Kung saan Yung dalawang Bettina. alam mo yan. Bettina Manalista sa Sa LB. Chongbian. Chong yan. Ah, Saan sino ba? The 2 J's. Si Chase. Jere. Hindi. Jun and Jeff. Sino dyan? Tapos... Ano yung kanta ba yung dalawa? Siguro. Sino ba? Dami pa dyan eh. Sino kaya kung saan si Taleno? Still, Si Mr. mga teachers naman yun eh. Si Pero Armida, si Mrs. Armida.
Talaga. Sino yung sa practical arts Nene? Palo, Pilola. Pilola. Classes, Pilola, yung class niya. Tagal rin tayo tinis niya, no? Philip yun. Hindi yung sa technical arts, Delphine? Delphine. Kasi Marios, ba't yung teacher? Dapat hindi tinatanggap ng Lasal yun. Tapos sila Lanto, may BO pa, no? Ang klaseng teacher yung mga BO. Lanto, sino yun? Yung si... Pilipino ba yun? Hindi, yung si ano? Babae? Si Wilma Santos. Ay, Ay, maliit. malit na. Pilipino yun eh. Ha? Filipino teacher. Hindi. Science. Hindi. Ano Math. yun? Filipino. Social. Social ba? Social ba? May mula ako Sama. siya dito. Tapos... Iba yun. Iba yun, si Clifonea yun. Clifonea. Ay, hindi. Alam ko yun. How could I forget Glifonea? Advisor Sino mo. yun? Si Rabola? Mabait ba yun? Si Glifonea? Depende. Kick out daw Yun? Shota ni Fanny? Talaga? Shot- Shot ng withdraw siya. Shota ni Fanny yun eh. Si Clifonea. Seryoso. So, Sino ba? ako, iba yung ano yun, no? Yung mga teachers natin. Uy, yung kaibigan mo. Hindi sa'yo. De, yung estudyante, babae. Sino agad? Si Tina Cabalya. Paborito ko yun. Umusa rin yun. No? Sorry. Wala pwede mong sarili. Kahit umiiyak yun dati eh. Hindi ko sabihin, Tina, loko lang. Alam mo naman, hindi ko sinasadya yan eh. Loko lang yun ah. Tingnan mo sandwich mo. Ibibigin ako agad na. At saka yung ex niya, si Annette Calderon. Ay, mga bata ko yan eh. Huwag mong pakialaman yan. Raul St. Mga John. fans club yan. No, Nice Grabe, Angels. si Antoinette Calderon. Tsaka si Lucky. Paborito. Lucky Pet yun. Si Lucky. Kawawa naman dalawa. Lucky pa ba yan? Umiiyak na dalawang sa akin dati. Kawawa. Pero hindi, alam naman nila. Wala kayo yun, ano eh. Alam mo, ba't sila umiiyak? Dahil sa tawa ni, ano, ni June. Di mo pa nagpatawa ako doon, pag nagpatawa ako. Ano ba? Like what kind of patawa naman? Hindi, yung mga, Ano wala? Anong yung klase? mga, tinutukso ko si ano eh, si Tina Cabalya. Hindi, si Antoinette Calderon tsaka si Lucky. Anong sinasabi mo? Yung mga bagay sila, gano'n, tipong, sabay, minsan, may tawanan yung mga ano, sabihin ko, huy, wag, tip seryoso, seryosong klase. Huy, huwag niyo naman pagtawanan yan. Di ba kayo naawa dyan? Parang tao rin yan eh. Sabi na, talaga, grabe ulit yung tawa. Tapos Yung na- papayak ko Ang talaga. dati, yung sophomore, kaklase kami ni Fanny, tsaka ni Lucky, tsaka yung sila Bodeng. Sa araw Sino nakako... Bodeng? Si Romulo. Candelario. Candelario. Okay. Sa araw nakahawak ng soldering iron siya, no, si Fanny. Nandun pa naman ang buong klase, sinigaw kay Skip. May soldering iron ako, ayusin natin yung mukha ni Lucky. Mabila, si Lucky nandun lang, oh. Grabe. Ang Kawawa. No? Kawawa naman. Grabe. Kaya ako, kawawa naman yung mga yun. Ngayon ko lang na-realize. Tatado na talaga kami dati. Shit, gagantihan tayo yun, no? Pag malaki na yun, kung lalaki pa mo yun. Sorry. Sorry, Lucky. I hope you're Hindi, okay naman mo yun. Kaya lang, siyempre, Siyempre, pag high school mo. lahat, tipong lahat gusto mong i-experience. Yan ang medyo mo sobra, kaya kawawa ng iba. Sino pa? Yung tropa ni Bones. Si Rica Barrios. Barrios. Si Eunice. Si Miss Bata. Si Miss Hatak eh. Eunice Hata. Ba't yun is hata? Kasi na yung naisip niya. Okay. Hata. Kala ko meron na lang meaning Hatak eh. yung... Tapos... Hata ng alin? Ano eh? Hatak. Hatak. Hindi. Kala ko. Ano ko yung hata? Pero kala ko meron. Kasi pag naghahatak ka, parang iba hinahatak ko. Oo. Hindi ko nag- Yun, sabay. Ano yung sino may ST? Sino? Sa ating batch? Si Aneta Sidera. Uy, saan na ba yun? Wallet ko. Belo ko lang. Ikaw, dami mo walang naisip pa. Ay, nako. So, pakbait ka, oh. Ano natin nangyari kila Colliantes? Kung si Baba. Nag-away pa yun dati kasama ni si Peter Goliantes at si Peter Katibat. Nag-awayan pa dati si Si Ate. Anabog. Talaga, papatayin yung dalawa. Kila Peter sa, sa may... Di ba there was a time, Annabog,
was on with the two of them ba? Or Something di ba? ganon. Parang, Sa bahay nila, sa lola nila sa may Urdaneta. Nandun kami sa gate, Ni Toma, na birthday niya na yun, ni Peter Tigbak. Tapos nagkaasaran yata. Tapos naging personal. Napaininsulto ni Peter Kulyante si Tigbak na mahina siya, gano'n. Na si Ana, gano'n. Para may sinabi Si sa- Peter Katigbak pa naman, tapang. puso, galit na si Peter. Hinuha yung nasa na yun? tubo sa gate. Papaluin si Peter. Umiiyak ko, nag-iiyakan yung dalawa. Grabe. Bakit? Ba't nag-iiyak? Kasi nga tungkol kay Sa galit? Nagalit. Kay Ana. Ano pa yung si Ana po? Diba? New York. Ah, talaga. Talaga. Sino? Si Rafi. Si Rafi pa. Si Rafi, Basta na yata. Bait na yun. Ito, nakakatawa kay Rafi, One time, nahuli siya ng dad niya, may damo. So, tulog siya, Tulog siya nun, Sabay, ginising siya ng dad niya, Rafi. Oh, bakit? Okay, gising na. Kumain ka na doon. Hmm. Parang ayaw pa niya, Kumain ka doon. Kumain ka ng ulam doon tsaka damo. Ulam tsaka damo yung papakain sa kanya. Basyo siya. Ulam. Dati yung pumunta kami lahat sa Ulam beach, yung tsaka third year. Di galing kami sa beach. Na din-wrap off namin one by one lahat sila. Natira sa auto, sa pickup, si Rafi, ako, tsaka si Ronnie. Punta kami kila Rafi, natin namin siya ni Ronnie. Punta kami sa likod, may jutes pa kami. At sabi na, ako na sa likod si Ronnie, si Rafi na una, tapos si Ronnie tapos ako. Ang daming mga bagay dun sa tabi ng bahay nila Rafi. Ang gulo, diba? Ang gulo, diba? Sinabi ni Rafi kay Ronnie, shh. Sinabi ni Ronnie sa akin, shh. Si Antanong tahimik talaga. May tinamaan ng pang! Sabay tingin yung dalawa sa akin, shh. Tapos pagtingin namin sa bintana, sa tabi ng inano na namin. Nandun lang yung tatay ko. Ang galit yung dalawa sa akin. Tapos wala, diretso na kami. Tapos ikot kami, tapos balikan. Solve na lahat. Ito, may time nito, si Tony tsaka si Balls, Si Ed. Kabadli pa yung dalawa nun, Talaga. Jits Because of who naman? Nag-jits. Nag-jute si Ed. Niloloko si ni Ed dito. Binuga pa naman sa window sa loob-loob ng sala nila. Lahat kami nasa Ed na yung harapan. parents niya. Lahat kami nandun sa harapan. Si Fenny, ito, si Ronnie, si Rafi yata rin nandun, si Balls, at saka ako. Umihitit kami lahat. Paghitit ni Balls, ang lakas pa naman humitit niya. Ang lakas kasi na dyan Pagbuga, bintana namin sa sala, bukas, pumasok lahat. Nakita ko dumadaan-daan papasok sa loob ng sala. Pasok agad ako sa loob. Wala nang usok. Tapos nakita ko pa AirPods ko, kaya akala ko, okay, hindi na. Baka lumabas na sa pintuan. Pagkaalis niyo lahat, pinausap ako. Bakit nangamoy yung sala? Talaga. Simula yun, bad trip na ako. Oo, Bad trip ako bad kay trip. Edo. Pero wala, nagmamakaawa pa yun sa akin. Dating nakalaka ka kami. Nagmamakaawa yun, Bati na tayo. Pero bad trip pa rin ako sa akin. Gabi na. Hatid namin si At Tessa. natin na. Bye. Okay. Bye. Good night. Bye-bye. Morning. Morning. Good morning.